Pasensya na guys. This is in between me and Tammy. Kung anong nangyayari sa amin ngayon. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Hi guys! Good morning everything family! Ano na ngayon doon sa Pinas? Christmas Eve. Dito, Christmas Day. Mag-Christmas Eve. Pero late na itong vlog. So ngayon guys, iiwan po tayo ni Tammy. Oh my God. Kasi pupunta siya sa isang bahay kasi mag-ulan mamayang hapon. Sobrang lakas daw yung ulan. Sana hindi hanggang Christmas Day. Mag-stop daw 6 o'clock in the morning tomorrow, Christmas Day. So, sana hindi mag-continue, kundi ako lang dito mag-isa Christmas, nakakasad, hindi ko alam. Pero bago natin yan pag-usapan, hindi natin alam kung anong mangyayari. Ako lang mag-Christmas Eve, Christmas Day, hopefully, andito si Tammy. So, ngayon, nagkapagplanuhan ko, gagawa po tayo ng biko. And, kunting biko kasi ako lang naman yung kakain. Ang si Tammy hindi din mahilig. So, yun, gagawa tayo nito. Kaso, wala tayong coconut milk. So, lalabas po ako mamaya. Bibili po tayo ng coconut milk. And, andun si Tammy sa labas. It's almost 8 o'clock. Hindi ko matawagan yung family ko. Tinawagan ko sila. I think busy sila sa pagluluto. Kumakain, ganun. Kasi, pinadalhan ko sila pang Christmas. Pinadalhan ko din yung konti, yung parents ko, para pambili ng bigas, ganun. Yun ang mga usual thing, mga everyday ano nila. Pero Christmas talaga, I always, kahit galit na ako, padala pa rin tayo sa Christmas. Kasi, alam ko talaga kung paano mag-Christmas yung kapitbahay mo, ang daming kinain, nag-i-enjoy, and din tayo, wala tayong kinain kasi walang pera. And ako naman, kakain po tayo ng rice. And then, bumili naman si Tammy ng roast beef, malaki, di ba? Kami lang dalawa. Lutuin namin yan bukas. Habs! Nako ba? Nako. Buluyagon ka. Kinakain mo na yung Christmas tree natin. Ha? Do you want egg? Yeah. Sunny side up with bread or rice? What do you want? Lutuan natin muna si Mister. Hindi okay, pakiramdam pa rin ang alis yan. Hi guys, nakakaloka guys. So aalis ako and yun yung ang bibilhin ko lang naman is coconut milk. Yun, coconut milk. Bumili ako ng maliit na milk. Bumili ako ng maliit na milk. Hala, andun sa refrigerator, andun sa car ata. Para yun sa Para yun sa mashed potato. Andun sa sasakyan. Kasi I know, bumili talaga ako ng milk na yung maliit na galon. Ay, ang ginoo guys, ginoo ko. Alam ko talagang bumili ako ng milk. Oh God. Andito talaga, oh. Kadiha patay. Maginaw sa labas. Kundi, nasisira ka na dahil. Nakalimutan ko. And yun. So, yun lang yung bibilhin ko, guys. Kasi gusto kong magluto. Kahit konti lang na ganyan. And then, gusto ko talagang magluto ng biko. Yun. Masakit pa rin yung ko dito, yung mukha ko. Kasi, yung teeth ko. Hindi man yung teeth kasi wala akong sira, diba? Yung gum ko is nag-swollen dahil sa kaka-brush ko. So, yun yung mukha ko na kung saan yung masakit yung part sa mouth ko. Part ng head ko din is apektado. Pati ear, scalp. And then, hindi na ako magdala ng pitaka. Oh, yeah, bag. Kasi ilagay ko na lang dito yung mga... Yeah, but you know, I end up gonna cook it. Ito yung request ni Tammy, guys. Ito yung hindi ko talaga pinunta doon. This is not what I've been planning to buy. I only buy 2 things. My coconut milk and the catnips and the cat grass. But look, mushrooms. String beans. This one I've been looking for. Look, almost like an hour. 2 stores. Because sa isang tindahan, wala nang ganito na tira. Ang natira na lang is they have bell pepper, fried bell pepper, and fried
cucumber. I just realized they have that kind. So look. Yun. Kasi gagawa daw siya ng string bean casserole. And also ito, cucumber. This is my plan. And itong string bean casserole is the mixed plan. Ito lang yung gusto kong bilhin. Coconut milk. Coconut milk. Hala, oy, why there's no cover with this? And they have only one cream of mushroom with roasted garlic. One left, so I get one each. And of course, Tommy is busy. He's in the phone. As in, not talking to me. So, yun lang. Ito lang yung nabili natin, guys. And, ngayon, gagawa tayo ng, mamaya na tayo gagawa nito. Madali lang man ito. 3,000 years later. Guys, kain lang tayo, guys. Kain lang tayo. May pinagdadaanan lang. May pinagdadaanan si ako, guys. Hindi ko muna ma-share sa inyo. Kaya lang tayo nagutom. Kakaalis lang ni Tommy. Malakas din yung hangin. Nakakasad yung araw ngayon. Eh. Sobra. As in, Christmas Eve, ako lang mag-isa. So, mabalik daw siya bukas. Hangin, ako lang dito mag-isa. Christmas Eve pa. Hindi ko inakala. Anyway, hindi ko talaga inakala. Iyak ako nang iyak kanina. Hindi ko mapigilan. Nagutom tuloy ako sa kakaiyak. 3 yung binili ko na coconut milk. Iba't ibang klase. Kasi hindi ko alam alin yung May tornado daw. Storm at tornado. Yun daw. Takot pa naman ako sa Sarap umiyak ko eh. Pasensya na, guys. Okay lang to, okay lang to, okay lang to. So, ngayon guys, pasensya na guys ha, kung iiyak na lang ako, kasi, so ngayon, gagawa tayo ng and ito daw, cream of coconut. Coconut milk ba ito?
para maaliw tayo mag-luto. So, ang gagawin ko is magawa tayo ng latik para sa biko. Nagluto na ako ng rice. Kunti lang yung inano ko kasi ako lang naman kakain. Hala, uy, cream man talaga siya, guys. Hindi man ito coconut milk. Okay, coconut, ano siya? Bahala na si Batman. Ay, hala. Okay. Cream daw ito. Kaya, yun, alam nyo, guys, mas i-share ko sa inyo. Hindi yung pinagdadaanan ko. Ano lang siya, guys, yung tawag nito. Anyari nito? Uy, bakit iba? So, anyway, lagyan natin ng sugar. Nakakasad kapag ano, ganitong time, and then ikaw lang mag-isa, and then may pinagdadaanan ka pa personal, hindi talaga ano, hindi I think okay na yan. I think madami nga eh. Madiabetes man tayo nito eh. Yun. Matamis para madaling mamatay. So, sugar. Ay, ang lakas din ng hangin. Anyway guys, tapos na yung latik natin. Nag-iba na, nag-ano ako dyan. So, ang gagawin ko is, I think luto na ito. Nasobrahan ko yung tubig ah. Dito, ilagay natin dito. Oops. Taking a look now at the latest COVID numbers here in New York City, according to the mayor's office. Nearly So yun, napasok tuloy ako. this Christmas Eve as coronavirus cases. Yeah. 400 of them they usually go through their shop. They said this year in particular, shortly after Thanksgiving, there was a rush. People paid more sales than Marami pala yung latik guys. Akala ko konti. Akala ko hindi magkasya. Yung latik, nagkasya pala. Naparami talaga yung sugar. Hindi man nakakalula yung tamis pero matamis talaga siya sa ano ko. Sa standard ko na ayaw ng matamis sobra. Naparami yung sugar. Okay, ilagay natin dito. to hold a recorded vote on Monday to get every member on the record on where they stand on the $2,000 2 days. Among them, Trump's former campaign chairman. Okay, and ilagay natin itong Russian interference. kinuha nating latik. Presidential election. Maglagay tayo sa ibabaw. The UN's Human Rights Office specifically punished too severely. In a statement, a UN spokesperson said, quote, hardening the So now, ilagay natin siya. So, ilagay natin siya sa, microwave. Iba-brown lang natin yung taas. Hi guys, ito na siya guys. Hindi man siya nag-brown, oy. Hindi siya nag-brown. So, sobrang tamis ng bacon natin. Takot ako guys dahil mamaya guys yung hangin is 60 km/h. Possibly daw may tornado. Ay, iwan ko na lang. Ipaalam ko sa inyo kung makapag-vlog pa tayo mamaya kasi nag-charge na yung cellphone ko. Sina-charge ko na kasi talaga imposibleng mawala ng power tayo mamaya. Oh my God, ang tamis. Puro sugar. Yun. Hey everybody, let's start at 1 cup of sugar. I think I use a cup of salt. At Spectrum, we think even if you can't be together, you should still be together. Maybe it's pretty smart. Very funny. So we'll keep you connected. Masarap ito. Sa kape talaga. Ang tamis, grabe. Hi guys. I don't know what to do with my how do you call this? Hold on. You have to move. Move. Make sure that it's close. Okay. Yung biko ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko, guys. Ulan pa rin. Magwiwi na sila. Kasi mamaya may bagyo na naman. Parang bagyo daw kasi malakas daw yung hangin eh. Iwan ko na lang si Batman. Mabuti pa yung kapitbahay. May mga tao. Andun sila. Ako dito, ako lang mag-isa. Yung Christmas Eve natin, kasi I'm really depressed. As in, depressed today. And I can't control myself. Very emotional.
And plus Tammy did something na makes me crazy today. Hindi ko masasabi sa inyo. Hopefully, hindi ko masasabi. Kasi alam nyo naman ako, open to open talaga tong ano ko. So, it's 5:30 ng gabi. And madilim. And madilim yung bahay. And, yan. The Christmas tree is open lang yan siya. Hindi natin yan patayin. And, yun. Andito pa rin tayo, guys. Natulog ako. Sobrang aga. Hindi ako kakain ng dinner. Kasi kumain ako ng lunch, diba? Pero, alam kong magutom ako mamaya. Anyway, guys. So, I guess I will see you guys tomorrow. Pasensya na, guys, ha. Pasensya na talaga. Pero, kilala na naman ninyo ako. Sabihin ko. Pero, yung kung ano man yung rason, hindi ko alam kung ma-share ko sa inyo or ano. Pero, baka ma-share ko sa few weeks from now. Pero, hindi ko alam, guys. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Anyway, guys, good night pala, guys. I will see you guys tomorrow. So, yun. Yun lang muna. Kung hindi ko ma-share sa inyo. This is in between me and Tammy. Kung anong nangyayari sa amin ngayon. Ganon. And yun. See you tomorrow, guys. Good night, guys. Belated pala. Belated. Merry Christmas.